Ma, kanak kwartamon ay napudot ulok si Kamayta. Hangatata. Imbagayo tatay, kandak ti kwarta. Awanan, naibusag. Posible karilis yun lang. Apay nagkulit kasi Kamayta. Imbagaglakar niya awanan. Awanan, dahil LTO dati kasinsin ko nga buwaya. Nala namin nun. Mag-release kayong tumanon ati sa Bali. Panindigan niyo talaga nga lending queen kayo. Anat ako nam? Awan ma. Nyading mo, napaturog mo? Pinakal ko Si Kamayta kaya mo nga si katibagkalak. Pumanaw ka man dito'y. Si katimalas tibiyag ko manipod iti inyanak ka. Magpupudot data ulo yung mata na ibusta kwarta yun. Madidak na iramraman. Pumanaw ka dito'y kunak. Magpapada kay taamam. Awan may tultulong yung ti biyag ko. Wisi mo dati nga biring. Pa-feeling bless mo ti popopos na ti Facebook. Kadi Jismil nga binudol na kinyak na inutang naging gana tata di na nga binayagan. May sama dati nga pili. Di naman daw may ibagaman nun niya ti labas. Di naktupeng nga tay-tayakin niya na. Wisi. Pati agi tagagayam yo. Iramraman yo data pudot ti ululo yo. Anya tay ko nagtatay si Kamayta. Pumanaw ka dito ita madi ka kaya nga makita. Madi ka nga makaawat. Pumanaw nakma. Ay haan. Siya ala dati pumanaw. Kapapaig magking ka.